mga kautol, dito tayo ngayon sa alejo'snaturepark dito. What's up mga kautol? What? Tuloy tayo ngayon. Pupunta tayo sa alejo'snaturepark. Itong pupuntahan natin yung lugar, pinost to sa Facebook. Bali, kagabi ko lang ito nakita. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Alright mga kautol, sipot lang kayo dyan. Hindi ako makapagsalita kasi napakaganda kasi ng lugar. Tapos yung daan mayroong sira, tapos mayroong maganda. May magandang daan, may sirang daan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Tsaka nalilibangan ko sa konting banking mga kautol. Kaya sipot lang kayo dyan. Ang galing mo talaga, bright ka! Pagbigyan nyo naman si kautol nyo para kahit pa paano ma-enjoy niya yung solo ride niya. Ang galing mo pala dyan ah! Hindi ko alam ah! Kilala kong kaliskis mo, oy! Ugalian po natin mga kautol na every time na mag-ride tayo, isipin palagi natin na ating safety. Nice. Yun talaga ang pinaka-importante sa ride. Kasi kung mag-ride ka lang naman na puro ka patakbo na wala sa lugar, mahirap po mga kautol. Medyo pitik-pitik lang mga kautol. Malamig. Ang galing! Ang galing!
One eternity later. So mga kautol, si Kaluka din, si Idol Kaluka din. Kautol. Hi mga kaotol, what's up? Subscribe niyo yung YouTube channel ni Motocha Vlog. Motovlog. Motocha. Vlog. Yan. Thank you, Idol. Sige, sige. Nice meeting. Okay, till next time. Meet natin si Kaluka din dito sa Igbaklag. So, mayroon siyang na nag-tour guide pa siya. Hindi pa tapos. Bali shot kasi yung nirepalasok tayo dun sa baba sa alejo'snaturepark. Entrance. 25 pesos entrance. Akit tayo na. Ito yung pagkakita ko sa inyo mga kautol kung anong itsura ng alejo'snaturepark. Ibang ganda. Yan, sa bulaklak pa lang may inlove ka na. So yan, the waiting area. Doon yung bulaklak. Violet. Hi, si nanay. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you... Right mga kautol, dito tayo ngayon sa alejo'snaturepark. Dito lang yan sa bali Aningalan, sa Tiki. Bali kabila to ng The Villager. Isang may-ari lang ito. Kung sumakay ka ng ng cable car, dito ka pupunta. Kasi lang to kabilaan lang. Para pag sumakay ka doon galing ka sa The Villager, pupunta ka rito, may mga view ka na makikita na tulad nito. Parang hindi masayang yung mo, yung binayad mo, yung pagsakay mo. Unlike na pag sumakay ka ng zipline, pagdating sa bila, wala ka namang makuha doon, wala kang makita na maganda. Di tulad dito, talaga maganda talaga rito mga kautol. Sa mga ganitong oras, anong oras na? Tanghali na yata, siguro mga 11 na. Ayan. Yung pag, grabe pinapaikutan ng pag dito. Ang lamig. So, thank you sa
the alejo'snaturepark. Napakabait ng rito, caretaker. So tara, let's go. Ayan mga kautol, taga Leon ano? Shout out yung mga pamilya niyo. Shout out sa Kaumban family dyan. Guys. Sino? Sa Kaumban family, Cabardes family. Sir? Shout out sa Kanto family sa Leon. Kanto family sa Leon, sir? Ikaw ma'am. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Okay na. Okay. Thank you. Bye-bye. One thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.